Portuguese. Portuguese video. Talaga Portuguese. Maghahanap tayo ng baterya. Dini nga yan, mga kayaman, mga kanding, nagkakagawas din nung musikit kanding din eh. Ate, pwede, ay sorry, pwede magtanong. Saan ba dito makabili ng ano, tuba? Tuba ba? Tuba. Yung gayon? Yung nakakalasing, yung parang larog. Sa public market. Wala eh. Kahit larog, wala sila. So ito kasi yung pinapahanap natin, 12-in-9. So say power, no? 12-in-9. Okay. Birago. Dito na yung bato rin mo. Okay. Portuguese. Portuguese video. Alagat Portuguese. Maghahanap tayo ng baterya. Gustong buhayin si BBB. Punta makabiling kita ng baterya, no? Dini nga yan, mga kayaman, mga kanding, nagkakagawas din nung musikit kanding din eh. Kulang hinayam din eh. O ano daw, magiyan kita simbahan. O sige lang. Lakas loob nito nyo. Lagat dagupan nga. Hoy, shoutout sa mga bago natin na followers tsaka mga subscriber, no? Sa mga hindi po nakakilala sa akin, wag nyo na lang po wag nyo na lang po akong kilalanin. Mag-follow na lang kayo at comment below para naman malaman ko kung taga saan kayo. Oo, kung saan umaabot ang video natin. Oo, sa dami-dami na akong followers, aabot na tayo ng 17K. Yun nyo lang po alam, everyday tinitingnan ko yung mga followers ko at everyday po may 10 akong pina-follow. Ganun po ako. Oo, kasi hindi ako kagaya ng iba na sila lang ang makikinabang. Gusto ko rin makinabang kayo kahit isa lang ang kahit ako mag-follow sa inyo. Oo, yun po tayo. Kaya mga asahan nyo po, everyday po nagpa-follow po tayo. Yan po ang ano ko, yung follow back. Ngayon po, yung gusto nyo magpa-follow, comment below nyo lang. Lagay nyo lang po. Oh, baka meron dun pati rito. Kung naalala nyo po yung ano, yung Virago 400, oo, pinapasubukan na buhayin. Sana meron. Kaso yung mga DIY yung dito tsaka OD. 950 yun. Ha? 950. 950? Oo. 12 and 9 BS. 12 and 9, maintenance free. Opo, paras din na sir. 12 and 9. Saan pa ilalagay ito sir? Sa Virago 400. Ah? Pang Ito po. big bike.
Sige, balikan ko to. Ha? 950? Oh, sige po. Salamat. Hanap muna ko nito. Oo. Oo, kasi tingnan nyo itong battery na to. C-Power. C-Power. C-Power din ano. Ate, pwede, ay sorry. Pwede magtanong. Saan ba rito makabili ng ano, tuba? Tuba ba? Tuba. Lingga yun. Ano may tuba ka? May parang ano. Ay, tuba. Yung galing sa Nyog, yung nakakalasing, yung parang larog. Sa public market. Wala eh. Kahit larog, wala sila eh. Yung bahalina, tuba, galing sa Nyog. Sige po, salamat, pasensya sa abala. Alagat larong. Wow. Naka-record siya. Oy, shoutout kita naton sangkay nga para hubog yung Ilyin. Turumintin nyo na ka-monitor. Boss, tanong lang. Alam niyo ba kung saan makakabili ng ano, ng tuba? Ano yun? Tuba, bahal ba? Tuba? O yung galing sa Nyog na inumin, nakakalasing. Yung pampalagay ng tiyan. Tubag daw, pre. Wala kayo alam. Sige boss, thank you ha. Oray gihap. Bakit maaram hirap tuba? Oy, shoutout tayo mo, Ilyin, paridosing. Oo. Magagtagay kay kita sunod. Pero ang tagay nga kuan. Inood, mas kaya ko dirak nagdadahon na mahingangan hiyap din hinga lugar. Oo, tinood. Okay. Ada daw good. Yang gabi, basta bukas nga adlaw, maraming pangaturog. Pinasalamat lagi kay Salamat. Pastilan. San Carlos. Matusuwat kita nga di dapit. Kaya nakaglibot na kita di dapit. Mabutan yung pamilya. Ay, kapatutun niya. Ito malatpaok. Isa, kita ba? First North Luzon o transit at kung baga maruruyak pagpadaran tuba pwede man i-transit lang na di solid north, ikaw Manila. Uy, suliban ko ano may doon nag-offer hapon siya to kita ang tuba winery ano Kalmano Edsel ba? Pabi? Oo. Kung karuyag ko daw ko nung mag-franchise ito nila tuba. Pwede kaya po dok. Oh, parang hindi parang tuba. Oo. Oh, hindi parang tuba.
Sige. Ay lang. One day at a time. Shout out sa iyo. Boss, meron kayong ganitong battery? So ito kasi yung pinapahanap sa atin, 12 in 9. So say power, no? 12 in 9. Okay. 1,000. Wala nang bawas. Wala na. 950. Okay. Okay. Say power, nakahanap tayo. Hala. Diri pa. Maulihan kita, mauli. Oo, maulihan kita, mauli. Okay. Yung big bike, oh. Bubuhayin daw yan, bubuhayin. Birago. Dito yung battery mo. Okay. Aki,